isang mapagpalang uh, hapon sa ating lahat. Paano ba itong uh, microphone na ito? Sa bagay, kung naabot si Vice Mayor Dodot, siguradong abot din po ako nito. Maraming salamat po sa introduction na uh, Vice Mayor Dodot. Siyempre sa ating uh, butihing congressman, congressman Roman, sa ating mga konsyal hindi ko na po kayo isa-isahin na. Sa ating uh, mga kasama mula sa uh, national government agencies. Huwag po kayong magtampo, hindi ko na rin po kayo babanggitin ng isa-isa para hindi na po masyado. Hitingnan ko po uh, nasa, nasa dalawang pahina, yung pagbati lang. Ano? Kaya i-skip ko na muna yung pagbati sa ating mga special na bisita. Pero hayaan niyo pong uh, pasalamatan ko kayo ano, sa pagpunta dito ngayong uh, hapon na ito at sa, sa inyong uh, oras, sa inyong panahon. Maraming salamat din po sa ating mga kasama, sa ating uh, paglilingkod sa ating mga barangay, sa ating mga punong barangay, kagawad, staff, sa ating uh, civil society organizations, sa ating mga mapanlahok na CSOs, uh, iba't ibang uh, representante mula sa pribadong sektor, sa mga Kasamaan ko po sa lokal na pamahalaan natin sa Pasig. at maaring may mga hindi ako uh, nabanggit pa. Magandang hapon sa ating lahat. Una, uh, bago po tayo magsimula sa State of the City address mismo, uh, gusto ko rin pong kunin ang pagkakataon na ito para pasalamatan ang ating uh, mga kasama ko sa paglilingkod sa ating lokal na pamahalaan. Una uh, ang ating uh, representative to the Lone District of Pasig. Matagal na rin po kami magkasama pero bukod sa pagsasama natin na uh, namin uh, ay makikita naman natin na talagang nagtatrabaho. Di na natin kailangan magbanggit ng pangalan pero hindi naman sikreto na maraming congressman sa buong Pilipinas na hindi mo mahagilap sa session hall ng Batasan. Pero ang congressman po natin ay hindi lang Basta magaling, masipag, mahusay, o hindi napaka-produktibo. May kita natin yung mga batas na sinusulong niya na pinakikinabangan, hindi lang dito sa lungsod ng Pasig, kundi sa buong Pilipinas, lalo na pagdating sa larangan ng edukasyon. Congressman Roman Romulo, thank you for everything that you are doing for our city and the country. Sa ating uh, kasama sa LGU mismo, ng ating uh, Sanggunian Panlungsod. Wala pa kayong isa't kalahating taon sa panunungkulan. Uh, Vice Mayor po natin, karamihan sa mga kunsiyal panungkulan natin ay unang termino pa lamang. Pero nakita po natin ano, sa unang taon nila sa kanilang paglilingkod, ang laki ng pagbabago, ang laki ng uh, itinaas uh, sa antas ng paglilingkod ng ating Sanggunian Panlungsod. At uh, syempre, nangyari po yan sa pangunguna ng ating Vice Mayor Dodot Jaworski. Mula sa parliamentary procedure hanggang sa pakikipagtalastasan ng ating mga konsehal, pag-committee meeting, pag-session, um, nakikita natin na naging mas constructive, nakita natin naging mas smooth ang ugnayan ng executive at legislative sa ating LGU. Mga konsyal, maraming maraming salamat po. Alam niyo, ilang taon na rin po, no, madalas po akong, uh, maibalan po ako ng konte. bago po, bago po, uh, wala, wala po akong speech ngayong hapon na ito. No, wala po akong written na talumpate. Yung nandito po sa clear folder ko ay uh, mga ibang notes lang at... Uh, listahan ng mga project natin, listahan ng mga napagtagumpayan natin itong nakaraang taon. Hindi pa nga last four years, last year lang po ito. 2022 lang, halos lahat po nito. Ano? Huwag po kayong mag-alala. 278 pages lang naman po ito. Uh, siguro. <laughs> Pero bago ako pumunta dito mismo, di, mabilis 12 pages lang to At uh, bullets pa, kaya hindi naman ganun kahaba. Madalas may mga nagtatanong sa akin, Diko, oh, Mayor, ba't ganyan ka, ano, ba't ganyan ka maglakad? Minsan, may ka, minsan parang may masakit daw, parang hindi daw diretsyo maglakad minsan. Minsan, okay naman, siguro, depende sa panahon. Pag malamig, mas mahirap maglakad ng konti. Hindi ko naman po ginagaya si Tita Cory, ano, pero... Hindi po, hindi ko po ginagaya. <laughs> Ang totoo po niya, noong 2017, naoperahan po ako sa tuhod. Bilateral knee arthroscopy po yung ginawa sa akin. Ibig sabihin, sabay po ginawa yung dalawang tuhod. Ilan years na rin ako nagkakaproblema sa tuhod ng panahon na yon, kaya ng alam ni uh, Dr. Castro. At nung operahan po ako, ang totoo po niyan, excited na excited po ako. Kasi siyempre nasa isip ko, pag naoperahan na ako, dire nato, na to. makakapag-basketball na ako ng maayos, makakatakbo na ako ng mabilis, makakatalon na ako ng mataas ulit, gaya ng dati. Inoperahan po ako, naging successful naman po ang, uh, ang aking operasyon. Mamaya, makikita nga kami ng doktor ko, na si Dr. Gary O'Femmion. Pero, uh, ang siguro hindi ko na-realize noong una, ay yung operasyon, Drastic yun. Mabilisan yun. Yun yung unang bahagi ng road to knee recovery. Meron pa palang pangalawang yugto yun. Na yun yung knee strengthening. Na ko pala mag-stretching araw-araw. Kailangan ko mag-gym ng three times a week. At nung una, nasimulan ko po yun. Mga tatlong buwan, napakasipag ko. Araw-araw may ginagawa ako para sa knee rehab. po ako araw-araw. Pumunta ako sa doktor ko regularly. Sa kasamang palad, ay eh medyo na-distract tayo ng konti. Tumakbo ko para mayor noong 2018. Hindi ko na ituloy yung therapy, yung rehab ko. At yung nangyari po sa tuhod ko, at ganoon naman po kahit sino, magka-operasyon, mag-rehab, mag-therapy, ganoon po talaga. May first phase, yan yung mabilisan. Yan yung exciting part. Pero meron pa ng pangalawang yugto na ito na po yung strengthening. Hindi siya kasing sexy na part. Hindi siya kasing exciting na part. Yung pag-ayos ng mga bagay-bagay. Yung araw-araw na kailangan magpursige. Hindi na yung malalaki yung pinag-usapan, hindi na yung biglaan. Everyday, kailangan mag-improve. Everyday, kailangan may gawin tayo. Wala pong pinagkaiba sa pagpapakilala ng tunay at malalimang pagbabago sa isang lokal na pamahalan. Yung first phase, lahat excited, lahat masaya. Yung first phase, yan po yung operasyon. Mabilisan natin na ipakilala at nagtagumpay po tayo. In first phase, 2019, binasag natin yung mga lumang kalakaran. Yung SOP na 20-30%, hindi ko alam kung ilan percent ng mga kontrata ng lokal na pamahalaan. Tinanggal natin yun. Ang laki ng natipid natin agad-agad na dating napupunta sa korupsyon. Yung sistema ng uh, pagbibigay natin ng serbisyo Binasag natin yung lumang estilo, lumang pamumulitika na tradisyonal na pagkakampe, ganyan, pagkakalaban, matakot ka dapat, hindi ka makakatanggap. We succeeded. Ngayon po, nandito naman tayo sa ikalawang yugto ng pagbabago sa lungsod ng Pasig. Yung mga mahe-headline, tapos na po tayo doon. Yung mga Pwede nating isigaw at ganun. Tuloy-tuloy pa rin po, hindi naman po natatapos yan. Yung corruption, kultura po yan. Hindi yan kayang baguhin sa isang lungsod lang o sa loob ng tatlong taon lang. Hindi po, habang buhay na laban po ito. Hindi matatapos yan, tuloy-tuloy. 90%, 95% masasabi natin, okay, good, nagawa natin sa Pasig. Kung may corruption man nangyayari pa, maliliit na lang, hinahabol pa rin natin, pero wala na yung malalaki. Binasag natin yung mga malasindikatong grupo. Totoo naman po yan. Yung mga nakakaalam po, yung mga pamilyar sa lumang ka... Alam niyo po yan. Alam niyo pong totoo yan. Pero ngayon, nandito na po tayo. We are once again at a crossroads for the local government and the city of Pasig. Ngayon ang tanong, ano pong gagawin natin? Will we remain in the right path? We will, will we remain moving forward? Ito na po yung nitty-gritty part. Ito na po yung institutionalization of reforms in our local government. At masaya rin naman po akong iulat sa inyo na bagamat mahirap, bagamat araw-araw may bagong pagsubok, linggo-linggo may bagong problema, ay nagtatagumpay din po tayo sa pangalawang yugto ng pagbabago sa lungsod ng Pasig. At hindi lang po tayo nagtatagumpay, Araw-araw, nagkakaroon tayo ng karagdagang momentum. Yung pinagsisikapan natin, pinaghihirapan natin, nakikita natin, unti-unti at pabilis ng pabilis, we are seeing the fruits of our labor. <clears throat> Ngunit, ayun nga po, kung successful sa phase 1, successful lang umpisa ng phase 2, ang totoo po niyan, gaya ng pag-opera sa tuhod ko, pag successful ang phase 1 mo, marami ka rin ma expose At yung pinag-uusapan natin, hindi lang yung korupsyon, hindi lang yung malalaking bagay, na expose yung mga weakness ng ating mga institusyon, na expose yung kakulangan ng ating mga proseso, ng mga mekanismo, sa ating lokal na pamahalan. At maganda po yan. Yan naman po ang lagi kong pinapaalala din sa mga staff natin na pag may nakikita tayong mali, maganda po yun. Hindi po yun dapat ikanalulungkot. Kasi pag nakita natin na may mali, pwede na po siyang ayusin ngayon. Pag hindi natin nakita, hindi natin pwede ayusin. Ayan po ang framework natin moving forward. At yung report ko, Pasadahan ko lang po ito. Mas importante po, para sa akin, mas importante na nakukuha natin, nagkakaisa tayo. We are all on the same page when it comes to, ika nga, yung of change natin, yung framework natin sa pagsulong, sa pagbabago. Marami na tayong ginawa sa lungsod ng Pasig. Mula sa politika hanggang sa pagugobyerno, marami na tayong nagawa dito na noon sinasabi ng mga tao ay imposible. Maraming sinasabi na imposible pero napagtagumpayan natin. Ganun pa rin po ang gagawin natin sa susunod na mga taon. So ang framework po natin, phase one, pakilala ng pagbabago, yung mabibigat, yung radikal, yung ginawa po natin noong 2019. May makikita weakness, may makikita kailangan ayusin para institutionalize. We institutionalize, we build, we make it stronger we build upon what we've started we go through the process again and we will see the fruits ayun magbanggit na po tayo ng mga konkretong halimbawa ano ba itong mga bagay na to na nakita natin Sinimulan natin nakita natin kung anong kailangan ayusin In improve natin simulan po natin sa kalusugan pangkalahatan ng ating serbisyo para sa kalusugan tungo sa universal healthcare sa ating mahal na lungsod. Nabanggit po kanina ni Vice Mayor Dodot ang conversion natin sa isa nating ospital. Dalawa naman po ang problema pagdating sa serbisyo pangkalusugan. Yung sa dulo, yung pag may sakit ka na, pag kailangan mo mag-ER at puno yung ER, yun po yung una. Yan po yung agarang kailangan natin tugunan na sa totoo, problema po yan. Hindi lang naman sa pasig. Pag puno ang ospital sa ibang lungsod, napupuno rin yung sa atin. Ganun po talaga. Hindi naman natin pwede sabihin na, uy, pasig lang tayo. So yun po yung una. Yung pangalawa, kailangan paigtingin natin yung primary or preventive healthcare. Yan naman, hindi naman mahirap ang pagpapatupad universal healthcare. Pero yung pinaka-basic, nauunawaan naman po siguro ng lahat lalo na po ng mga eksperto natin sa larangan ng uh, medisina. So tinitinan po natin lahat from A to Z. Pag nagpe-present po sa akin si Dr. Panaligan ng uh, milestones natin sa Universal Healthcare. Hindi ko po isa-isahin kasi Di ko alam, nasa isang libong indicators yata yun. O hindi lang isang, isang libong indicators. Napakarami po, napakahirap po ng universal healthcare. Ano? Pagdating sa kapasidad ng ating mga ospital, na yan yung nakita natin, isa sa malaking challenge para sa atin. Dahil aminin natin, napupuno po talaga ang ER. Sapat, nagkukulang po talaga yung mga medical professionals natin, lalo na mga nurse. Dahil gusto natin uh, i-expand ang kakayahan natin, gusto nating uh, taasan pa ang kapasidad. Bagamat medyo controversial nung, nung uh, umpisa at uh, nung panukala pa lang po ito. Pero ngayon po, naipasa na ng ating uh, Sanggunian Panlungsod. Yung mga plano uh, ay uh, naisumiti na rin natin sa Department of Health para sa kanilang final approval. Nakalaan na rin po yung pondo para rito. Nakahanda na rin yung mga... Medical professionals natin at buong team para sa transition ng committee ang ating Children's Hospital na sa kasalukuyan ay isang specialty hospital ay kino po natin ngayon para maging isang level 2 general hospital. Na sigurado pong papakinabangan ng maraming tao lalo na yung nasa side naman po ito dahil yung PCGH ay nasa kabilang side nasa district 2. Expansion of services for the emergency department adult emergency care, yung OPD, sa internal medicine, adult surgery, obstetrics, ibang mga specialties, hindi ko na po isa-isahin, respiratory unit, yan po yung mga maidadagdag natin na hindi po natin pwede gawin ngayon dahil isa po siyang specialty children's hospital. Hindi po mawawala yung pedya pero sa gagawin po natin uh, dito sa ating PCCH ay siguradong tataas ang kapasidad Uh, natin bilang isang lungsod para sa treatment, sigurado rin po yung mga perennial problems natin gaya ng sobrang punong ER ay kahit papano makakatulong po ito, kahit papano mababawasan yung mga challenge po natin para rito. Universal healthcare, sa totoo, Doc ang dami nating pwedeng banggitin, dami nating pwedeng sabihin yung uh, pag-aayos natin ng proseso dun sa infrastructure din natin, gaya nung sa Canyogan Health Center na hindi man sobrang laking project ay patotoo dun sa pagbabago natin ng proseso na dati kasi ipapatayo yung building, ipapakita sa end user, in this case, the City Health Department, yun pala ang daming kailangan na wala doon. Ngayon po, binago natin yun. Pagpapagawa pa lang ng program of work, kinukonsulta na yung end user, kaya mas nagiging responsibo. Hindi pa rin siya prepeto May mga nakita pa rin kami, Engineer Arta, na kailangan natin ayusin sa health center natin. Pero, yung proseso nandiyan na. Nakita natin, um, nag nagkaroon tayo ng unang health center sa lungsod ng Pasig na pasado sa DOH standards. First in Pasig City. Noong nakaraang soka, inagusapan pa lang natin yung Mega Dialysis Center. Kakapirma lang po namin at uh, nung panahon na yun, last year katapos lang ng uh, construction sa building ngayon po masaya po ako ng uh, i-report sa inyo although alam ko na alam na rin naman po ng marami sa inyo na fully functional and operational na po ito po nasa lungsod ng Pasig isa pong uh, PPP na first PPP din po natin sa ating lungsod 79 machines po ito at um, ito po ang second largest operational dialysis facility in the whole country sa buong Pilipinas pangalawa po ito sa pinakamalaki yung uh, programa natin para sa electronic medical records kasama ang uh, DBP data center yung integrated non-communicable disease reporting system natin na nadevelop kasama ng Ateneo de Manila University Uh, gusto natin seamless yung public primary care provider network natin para pag may referral from one health center papunta sa susunod na barangay health center, seamless, swabe lang po, hindi kailangan na dun ka abang boy. Kahit nakalipat ka na ng barangay, dun ka pa rin kailangan magpatingin na yun yung uh, nangyayari po rati. May mga partnerships pa yung, uh, sa iba't ibang uh, private institutions and even government institutions gaya ng Arellano University, RMC University of Makati, uh, Teneo School of Medicine, PLP of course para ma-augment yung uh, kakulangan natin uh, or shortage sa healthcare professionals, meron tayong partnership kasama ng uh, gobyernong United Kingdom na nakabisita po yung dalawa sa doktor natin doon para sa non-communicable disease multi-program local mapping tool na kung nakita po ng iba, baka yung ibang uh, taga-barangay nakita po dati yung mga ledger nun, yung mga papel nun, talagang yung buong mesa na yan punong-puno ng mga papel, no, ledger natin pero sa ngayon po ay uh, nag-digitize na po natin daang-daang libong records ay nadidigitize po natin. Doon po tayo patungo sa ating uh, serbisyong pangkalusugan. Marami pa hindi ko nababanggitin. Alam din naman po siguro ng, uh, ng, marami yan. Ikalawa, pabahay para sa mapaman, mapandahok at maunlad na pamayanan. Ito yung magandang halimbawa doon sa sinasabi natin na phase 1, phase 2 ng pagpapakilala, ng pagbabago. Sa karanasan ng pasig, alam naman natin yun, narinig nyo na rin po mula sa akin, yung mga gusto nating itama. na Halimbawa na lang po, pag may kailangan gawin na relokasyon, dapat maayos muna yung lilipatan. Hanggat kaya, in-city lang po tayo. Yan po ang pinaglaban ng marami din sa mga CSOs po natin, na ang relocation natin, kung kailangan talaga, na sa danger zone talaga, ay in-city po natin gawin. Hindi lang in city, dapat may kuryente, may tubig, malapit sa paaralan, peace and order, at lahat pa po, po ng mga basic services ay dapat nandun na. Through the combined efforts of our various offices uh, sa paunguna ng Puso or Urban Settlements Office, uh, medyo bago rin po yung opisina, ano, kasama ang Land Management and Recovery Office, marami po tayong landmark Uh, projects marami po tayo landmark occasions sa ating programa sa pabahay yung mga building hindi pa po tayo nakakapagpatayo although meron pong dalawa na nakasalang po sa design and build ito po yung sa Rosario uh, floodway una po yung pang dapat people's plan po yun pero sasaluhin na po natin tayo na po ang magpapagawa yung construction po yung pangalawa naman po ay yung sa Santolan yung uh, sa may ilog na matatamaan ng DPWH revetment wall na sinabi natin sa DPWH hindi pwede magsimula ang project hangga't hindi na kalipat ng maayos ang ating mga kasama uh, sa Barangay Santolan <laughs> Never again will we have violent demolition and relocation in the City of Pasig Sabi ko po landmark, marami po sa nagagawa natin ngayon. Tatlong dekada, apat na dekada, meron pa nga lima hanggang anim na dekada ng nakapending. Nakatinga, hindi ko alam kung baka nakakaligtaan lang, pero may mga ibang pagkakataon na parang pinag-away-away pa yung mga tao para lang hindi matuloy. Some of our notable accomplishments in the field of housing, pabahay, palupa, yung Land for the Landless sa Barangay Palatiw, mahigit tatlong dekada po yun, na-award na po sa mga taga roon ang uh, lupang kinatatayuan ng mga bahay nila. sa so 160 po yun. Ang pinakamalaki sa Barangay Kalawaan, sa Ismar, ang pinag-uusapan po natin dito ay 24,000 square meters na dekada-dekada pong in limbo. Hindi nila alam kung ano nangyayari. Ngayon po, nagawa natin ng paraan, binili na lang po, binili na po. Pinagkaisa natin ang samahan. At uh, nabili na po ng lokal na pamahalaan at tuloy-tuloy uh, po tayong nakikipag-ugnayan sa HOA. Pero yung mahirap na part, kumbaga, napagtagumpayan na po natin. Ang tagal po ng negotiations, nagawa po natin na po ang absolute owner nun. Nabanggit ko yung sa Santolan property, 4,750 square meters din po yun na nabili ng ating lokal na pamahala no, isang taon. Yung sa Vicper mula Farmers Avenue hanggang sa Dulo, sa Malinaw, na ang lapit-lapit lang po sa City Hall, pero sa matagal na panahon, ganun po, ngayon po, binibili na natin isa-isa yung mga lote doon. Meron na po tayong 2,687 square meters ay nakapangalan na po sa ating lokal na pamahalaan. Yung bakanting lote sa tabi, binibili rin po natin yon under negotiations para ang gagawin po natin doon ay hindi kailangan, hindi, yung staging area nandun lang sa tabi. May bakante, hindi nga staging area, yun na, lilipat lang sila doon lang sa tabi. So hindi lang uh, in-city relocation ang ginagawa po natin sa ngayon, kung hindi, in-barangay relocation ang ating ginagawa uh, dito sa ating LGU. Again, yung mahirap na part, tapos na, wala nang hadlang. Sa napindan, meron din tayong nakuha ang 6,000 square meters. Iba po po ito dun sa Mulave property na mas malaki kasi yun po ay para sa mga bagong paaralan sa nagpayong. Pero yung 6,000 po, ito po yung gagawin natin staging area. Uh, staging area po ng puso para pag uh, may kailangan talagang i-demolish, may kailangan at habang inaantay yung pabahay po na sa kanila talaga, meron tayong paglilipatan. Meron silang staging area. Talagang pinag-iisipan natin. Ayaw na po natin sa tradisyonal na proyekto pabahay. Ayaw na po natin na magpapatayo na magpapatayo yung lungsod natin tapos yung mga awardan ay puro mga, eh, alam nyo na yun. Hindi po strictly related sa pabahay pero related pa rin po sa lupa sa LMRO po natin yung payment of just compensation. Tuloy-tuloy po tayo. Bakit may meron ba kayo for just compensation? Wala ah, hindi, wala naman okay. Ito po yung mga lupa na matagal nang kinuha ng ating pamahalaan pero hindi po binayaran. Alam niyo naman po sa ating batas, mayroon power of eminent domain. Pwede naman talaga kumuha ang pamahalaan ng lupa, pero kailangan bayaran ito dun sa nararapat na value niya sa paggalaman po na, nakita po natin, natuklasan namin, um, siguro 2020, 2021, nakita po namin nung pinag-aaralan, kasi pinag din natin yung City Hall, di po ba, marami kami nakita na kahit kung saan nakatayo yung City Hall mismo, yung champ, bukod pa dun, yung mga major highways po, may major avenues natin, mula sa Louis Street hanggang Caruncho Avenue, hanggang Eusebio Avenue, Puro tinayuan ng kalsada, hindi po binayaran. Binabayaran po natin sila ngayon. Naka-22 properties na po tayo at marami pa pong ongoing. Gusto lang natin gawin ano yung tama, itama po natin. Justisya rin po ang pinag-uusapan natin dito. Sa larangan ng edukasyon, dekalidad na edukasyon, na mamamayan tungo sa maunlad na bayan, Siguro ito po yung isa sa mga hindi na kailangan isa-isa yun -isa dahil kabisadong-kabisado kabisado naman at narinig ko kanina si Councilor Cory ay uh, nagkwento na rin po ng konti. Congratulations sa ating sanggunian. Salamat po na ipasa nyo po yung para sa Teacher's Day natin. <laughs> Siguro after election ban na lang natin i-release para hindi naman po tayo uh, uh, magka problema. Oh, andun <laughs> lang naman yun. Continuous po, yung mga ibang ginagawa natin, yung pati yung uh, malusog na batang pasigenyo na isa sa uh, key pro flagship programs po natin, yung improvement of educational facilities, public schools, 44 uh, public schools po tayo sa ating K-12 at uh, mahigit kalahati, eh. nagsimula po this year ang uh, construction renovations and improvements at yung iba uh, hanggang sa katapusan, hanggang first quarter next year, ay gagawin po natin. Susunod naman po yung electrical upgrading dahil marami po hindi na talaga kinakaya. Nag-expand na expand yung electrical, hindi po na-upgrade. skip ko na po yung iba pero ang isang uh, gusto ko lang po talagang banggitin dahil ito po yung patutuorin sa mas malakas na uh, partnership ng executive and legislative natin. Ito po ay brainchild, ikang nga ng ating uh, masipag na vice mayor yung nabanggit po kanina, nandito po yung Arellano at PCC, nabanggit po kanina yung partnership natin with private tertiary institutions para yung hindi kayang saluhin ng PLP uh, this year, kung hindi po ako nagkakamali, na mga, sa mga 600 po yun. No? So syempre, napupuno ang isang paaralan. E, syempre, gusto ng lahat sa PLP mag aral kasi libre. Uh, hindi lang libre, may allowance pa. Hindi lang libre at may allowance, may gadget pa silang ginagagamit. Hindi lang e, pata yung mga ibang bagay, talagang uh, binubuhos natin ang investment natin sa ating pamantasan. Pero ang ang totoo naman po niyan ay hindi rin kaya ng PLP absorb lahat ng freshmen natin taon-taon. So nakipag tayo sa Arellano at PCC para yung mga hindi kayang i-absorb ng ating PLP ay pwede pong mag-enroll sa PCC, sa Arellano, ng libre sagot ng LGU. Sa mga magitan ng pag-asa scholarship. At tuloy-tuloy rin naman po, nag expand ang scholarship program natin. This year, ang target number of scholars natin under the Pasig Scholarship, uh, Pasig City Scholarship Program ay nasa humigit kumulang 25,000. Marami na 'yung produkto. Uh, gaya na lang po ng ating uh, nung nakaraang mechanical engineer licensure examination, yung top one ay nanggaling sa hanay ng mga scholar natin, si Engineer Reynel Villanueva Sanchez. Meron din tayong nag number 6 sa MedTech uh, licensure exam, si Francis Isaac Estrada. Meron din tayong pasok sa top 10 sa mechanical engineers din, uh, licensure examination na si James Nuval. Ito yung mga produkto ng ating hindi gastos hanggang uh, Nakalaan para sa scholarship, kung hindi investment sa susunod na henerasyon po. Para naman po sa ating mga guro, eh, alam niyo na po yun, pero higit pa dun sa incentive para sa Teacher's Day, ay uh, syempre meron din po tayo mga locally funded, galing sa Special Education Fund, pag-augment pang-augment ng ating mga paaralan na sa 174 yung teachers na sinasahuran po ng lokal na pamahalaan tulong sa Department of Education bukod sa monthly allowances, annual physical exams, siguro pwede nating uh, ilapit kasi alam ko may mga private uh, institutions din po dito um, at least yung teachers sa K to 12 baka pwedeng pag-aralan po ng ating sanggunian panlungsod kung pwede po natin sila isama sa annual physical exam. Uh, ng mga public school uh, teachers bukod dun sa mga iba pang incentives natin. Basta pwede, gagawin po natin. Yung tech voc, PCIST natin. Yung graduation or certification natin ngayong uh, Oktubre, nasa 6,000 mag-aaral po yan, 6,000 uh, magsisipagtapos mula sa PCIST. Yung sa out-of-school youth program natin, pinalalakas po natin. ganoon din naman po yung uh, educational institutions, PCIST, nakikipag-partner tayo sa mga private uh, employers para sigurado po na may mapupuntaan sila pagka-graduate o pag nakapagtapos sila. Uh, kaya yung peso natin ay uh, susi rin po para rito, establishment of the job placement office uh, to link our PLP graduates Uh, mga private uh, scholarships din po, gaya nung sa Hyundai. Uh, we are institutionalizing our sports program. Sa totoo, maganda-ganda po yung performance natin nationally pagdating sa mga kabataang atleta dito sa Pasig. Ano? Nung Batang Pinoy 2022, ang Pasig po ang second overall best performing sa buong Pilipinas. Yung sa NCR naman... Para sa elementary, nag-second din po tayo. Yung sa high school, iba yung nag-number one, pero tayo rin po yung second. <laughs> Alagang puro second tayo, pero maganda yon Second eh, is not bad. May mga products na rin po tayo ng ating sports program. Although we cannot take the credit kasi siyempre yung pamilya din nila, yung unang uh, sumusuporta sa kanila. Pero siyempre gusto natin ipagmalaki na tagapasig sila at bahagi sila ng programa natin. Gaya po ng first female national master and the youngest national master in chess in the Philippines, si Nika Yuris Nicolas. Tagapasig po yan. We will continue to invest in sports inspired by the athletes that we have seen yung mga nanalo uh, and we will continue to improve our grassroots sports program dahil um, gusto po natin ano talagang palakasin po gay may meron din tayo taga SEA Games oh uh, taga SEA Games taga Pasig nanalo sa SEA Games nagkaroon pa ng uh, Guinness World Record si uh, si Precious Kabuya ayan po uh, gold medalist po sa SEA Games Ikaapat, maagap na serbisyo. We improved the methods for distributing aid. Uh, sa tulong din ng ating sanggunian, pag may mga nasusunugan, uh, sinama na natin. Nag-improve tayo, pag nakita natin, gaya nung sa mga... Uh, bed spacers or sharers, sinama na natin sila sa ordinansa, ordinance number 33, series of 2022, para automatic na, hindi na kailangan lumapit sa politiko para humingi ng tulong, hindi, again, we are institutionalizing. Yung capacity building natin, tuloy-tuloy po yan, yung uh, ICS training para sa mga kasama natin, yung BLS na lahat, you know, uh, sa basic life support natin, lahat ng empleyado tinitraining natin, more than 10,000 po 'yan uh, pagdating sa AEDs. Tayo 'yung pinakamarami niyan. Yung uh, automated external uh, defibrillator, uh, fire trucks uh, na distribute na po natin sa barangay, extinguishers sa bawat eskinita. Uh, Ang isang siguro uh, point of concern ng marami sa atin na nakita natin yung SWAMO ay talagang nagtatrabaho at uh, nasusolusyonan po unti-unti at uh, we are moving towards garbage collection by administration in the city of Pasig. Ibig sabihin, dapat wala nang contractor, tayo na po. At yung pilot site po natin dyan ay uh, wala na pong iba, kundi ang pinakamalaking barangay sa lungsod ng Pasig, Barangay Pinagbuhatan. At pag kinukumpara namin, ano? Uh, yung pinagbuhatan, yung koleksyon doon, koleksyon sa ibang lugar, nakikita natin na maganda yung performance ng collection by administration natin. Ibig sabihin, pwede natin ngayon, lalo na sa 2024, iscale up pa natin. Bumibili tayo, unti-unti, bumibili. Pinapalaki natin yung fleet natin ng garbage trucks para hindi na tayo aasa sa serbisyo ng pribado, Tayo na po ang kukulekta ng sarili nating basura. Siyempre, yung segregation, recycling, yung circular economy natin, lahat yan kasama po sa pinagpapalanuhan at ginagawa. Uh, sa totoo, yung uh, circular economy hub po natin ay pinapatayo na po. Ano? Ito marami pa po tayong efforts patungkol po rito. Peace and order, making our communities more safe, more secure. To ensure quicker response time during natural calamities, our LGU has started the community-based volunteers for education management program. Ito, baka mainip po kayo kung babasahin ko po lahat ito. Kaya siguro i-flash na lang sa screen ang mabilis para hindi na po mainip yung mga bisita natin. Siyempre yung suporta natin sa ating mga national government agencies, gaya ng ating uh, kapulisan. Ito po si General Aswete, si Colonel Sacro, nandito po kasama natin ang uh, mga, mga idol po natin yan. Ano, nakita natin talagang ang ganda ng serbisyo. Uh, kaya tayo sa LGU, nakasuporta tayo. Kung anong pangangailangan nila, ganun din po. Kaya uh, na ng BFP. Uh, nandito po ba? natan uh, lahat ng mga agencies, BJMP, um, talagang nakasuporta po tayo mga agencies patungkol sa peace and order. At titingnan natin, ano, siyempre kung ikaw mismo yung na up, feeling mo talagang hindi safe. Pero pag tinignan natin yung numbers ng pangkabuan, paganda ng paganda po yung numero, yung, yung bilang ng mga crime incidents, yung uh, numbers related to our uh, index crimes, pababa po ng pababayan. Kaya maraming salamat po sa inyo. Takasuporta lang po kami sa inyo. <laughs> Programs for our post-COVID-19 or our economic recovery post-COVID-19, nakakatuwa po dahil masasabi natin na talagang nakabangon na tayo. At hindi lang nakabangon, hindi lang nakabawi, kundi nahigitan na natin kung nasan tayo bago magsimula ang pandemya noong February or March in 2020. We only need to look at the numbers, number of businesses, number of retirements per year, uh, revenue generated per year, per quarter. Pag tiningnan natin, pag kinumpara natin year on year, quarter on quarter, 2023, 2022, pandemic years, makikita natin na paganda ng paganda ang lokal na ekonomiya sa lungsod ng Pasig. At iba't ibang efforts natin, gaya ng tapat loan na nakita natin. Alam mo na nakakatuwa yung tapat loan natin. Hindi ko na po tatanungin kung may beneficiaryo dito. Pero nakakatuwa, alam mo yung tapat loan natin, two years po yan bago magsimula ang uh, pagbayad. Pero kahit wala pa yung two years, wala pang two years mula nung inilunsad po natin yung programa. Pero wala pang two years, nasa more than 10% na po ng mga Uh, ng mga umutang o mga nag ay nakapagbayad na po. Wala pang ano, hindi pa simula nung official payment period nagbabayad na po sila. Ibig sabihin, epektibo yung programa dahil hindi lang ito pa utang. May kasama rin tayo mga training, capacity building, financial literacy na napaka-importante po. Yung mga sari-sari stores po natin, gusto natin tulungan ng mga maliliit na negosyante sa lungsod ng Pasig. Ang sari-sari store, may, may cut-off lang siyempre. Eh kasi kung label niya, sari-sari store, pero 100 million pala yung negosyo, siyempre hindi naman pwedeng kasama yun. Pero karamihan ng sari-sari stores ay pasok naman po dito sa threshold natin. Ang sari-sari store sa Pasig, wala na pong binabayaran na business, uh, ano po na, mga fees. Sa mga permits natin, libre na po yun para sa kanila. We continue to be more proactive, more responsive in our public employment service programs. We continue to improve, strengthen, institutionalize, depoliticize our programs, gaya nung dati po, alam niyo naman po yung programa na tupad. Ang ko alam ko, nandito si Ma'am Jeline. Ang nasyonal po, may programa na tupad. Ang lokal, meron din sarili noong tupad. Binago na po natin siya Uh, Ni-rename po natin siya, ngayon po ang pangalan niya ay Katuang sa Agarang Hanap Buhay Program o Kaagapay. This month alone, we have 779 beneficiaries mula nung uh, naumpisa ng programa o na-rebrand po siya. Nasa 2,663 beneficiaries na po tayo dito. At tinanggal natin yung politika rito. Ginagawa natin ngayon, first come, first serve. Hindi kailangan na may kakilala kang kunsihal, hindi kailangan na kila, kailangan kadikit mo si ganyan o si ganto o sa barangay, hindi, first come, first serve po tayo. Tinatanggal natin ang politika sa lahat ng servisyon ng ating pamahalaan. Yung SPES, GIP, yung co-ops natin. Noong uh, kasagsagan ng pandemya, bumaba sa 79 ang co-op. Noong 2019, nasa 89. Pero ngayon po, 2023, na sa 116 na ang co-op natin na kaagapay natin ng ang, ang co-op sa pag-unlad ano, at sa pagpapalago ng lokal na ekonomiya natin. Hindi lang po yan, minsan kasi naisip natin pag-co-op, loan ka agad. Hindi ano. naman masama yun pero lalo na kung talagang emergency loan, walang masama dyan. Pero na mababang interest pa pag-co-op. Pero ang uh, mga multi-purpose co-op, karamihan mga multi-purpose co-op, uh, talagang nakakatulong even business uh, generation. Uh, employment o jobs generation. Kasama po natin ng ating, may mga co-op ba dito? Expansion of services for senior citizens and solo parents. Yung uh, local senior pensions na lang po natin. Local, local senior pensioners po natin. More than 20,000 na po ang beneficiaryo at patuloy pa rin tayo nag expand Palalakihin pa natin to. Gaya po nung nakausap natin kaninang umaga, kong Roman, na gustong uh, sumama sa local senior pension, kaso may SSS pa po siya. Sabi niya, kailangan daw niya ng tulong para sa uh, pambili ng gamot. Sabi ko, sige po, la, patingin na lang po ng, ano, uh, ng reseta kasi baka meron sa center. Kako. Sabi niya, hindi, hindi na ako nagpapadoktor, sabi sa akin ng lola. Kasi nung huling nagpadoktor ako, sabi ng doktor sa akin, may sakit daw ako, kaya ayoko nang bumalik sa kanya. Sabi sa akin, umuun na lang po tayo. <laughs> Isa pang sabi niya, uh, sabi daw ng doktor sa kanya, meron daw siyang high blood. True story po ito, kanina umaga lang po nangyari ito. Sabi, sabi niya, sabi ng doktor, may high blood daw ako. Di na ako babalik doon kasi lalo akong nagka-high blood nung nalaman ko may high blood ako, sabi niya balik tayo sa preventive health care ni Dr. Panaligan at primary health care. Pati sa mga alaga natin, animal welfare, pati sa slaughterhouse po natin, microchipping, rehab of slaughterhouse, tuloy-tuloy po ito. Uh, mukhang magiging DTP ready tayo for meat inspection services this week po yata o next week ang inspection po niyan. At uh, isa sa yung next naman po, ikalima, tapat at masinop na pamamahala. Hindi pa naman po siguro kayo nagsawa na banggitin ko ang ating HR, HR department dahil malaking bagay talaga sa ginagawa natin ng human resources reform o HR reform sa lungsod ng Pasig. Kasi kaming mga politiko, three years ang term, pwedeng ma re ng dalawang beses para three terms times three years, nine years. Pero oh, hindi naman natin masasabi anong mangyayari sa hinaharap. Ang importante, pinalalakas natin ang lokal na pamahalaan, ang birokrasya natin, at nilalayo natin sila sa politika. Yan po ang isa sa mission natin at yan ang ginawa natin sa reforma. <laughs> noong 2019, noong 2019, meron tayo, noong pumasok po ako, nasa 5,200 ang casual employees sa lungsod ng Pasig. Samantalang 955 lang ang regular na empleyado, permanent. Sa ngayon po, 2,845 na lang po ang casual. Hindi po dahil maraming nahulan ng trabaho, kundi dahil nag-permanent, nag-regularize po tayo. We now have 4,260 permanent or regular employees from 955 in only four years. For the first time in history, mas maraming permanent na empleyado kaysa casual. Lahat ng five years, cut off, December 31, permanent na po ngayon. Meron ba ditong nakasama sa pagpa-permanent natin? Sa likod, may iba. Congratulations po sa inyo. At hindi lang po yung pagpa-permanent, yan lang po yung pinaka-exciting o pinaka-napapansin. Pero ang totoo po niyan, isang bahagi lang yan sa ginagawa natin sa reforma sa HR. Noong, uh, kailan ba yun? Kamakailan lang, inaward po tayo ng Civil Service Commission. Ayan po yung larawan ng Prime HRM Bronze Award. Yan po ay... Uh, Level 2, maturity na po tayo pagdating sa apat na HRM areas or Human Resources Management areas. Ang kasama po dito, yung apat po, yung una, recruitment, uh, selection, uh, ano yung P? Kalimutan ko. Ano? <laughs> Hindi, yung P sa RSP, recruitment and selection, placement, yung P, <laughs> ang dyan po yung learning and development, and dyan yung uh, rewards and recognition. Yung ikaapat, pop quiz to galing kay Ma'am Evie, uh, yung management yun eh. Performance management, tama? Ay, okay, pasado ako and po yung apat na bahagi ng HR reform po natin. So hindi ko na isa-isa yung lahat ng hindi ko na lahat ng ginagawa natin doon sa apat na fields of HR na yun or subfields. Pero para po sa kaalaman ng lahat, alam ko ito yung even sa mga bagay na parang hindi naman siya masyadong exciting eh. Ano naman ngayon kung maturity level 2 tayo, parang hindi naman hindi naman yun masyadong napag-uusapan. Hindi nga nabalita yan. Pero para sa kaalaman ng lahat, ito pong CSC standards na ito para sa Prime HRM, di po siya ganun kadaling magawa. Ano? At sa kasalukuyan po, tayo lamang sa dami ng LGU sa buong Pilipinas, apat pa lang po tayo na nakapag-level 2. At kasamang lahat ng government agencies, lahat ng government offices sa buong Pilipinas, tayo po ang pinakamalaki na nakapag-level 2 dito sa Prime HRM we are professionalizing, shifting towards a merit-based bureaucracy na walang politika, hindi na palakasan, hindi mo kailangan ng padrino. At bukod doon, ay mataas ang antas ng pagsisirbisyo. Para ano man ang mangyari sa politiko, dire-diretsyo ang serbisyo ng ating lokal na pamahalaan. Pagdating sa revenue generation ng ating BPLD, marami din tayong pinapakilalang uh, bago, pagbabago. May naman po natin na uh, may iba siguro taga doon po kayo sa barangay kung saan nagtayo po tayo ng bagong uh, mga annex at nag-e-expand tayo. Hindi lang tayo nagtatayo ng annex ng ating uh, City Hall. Kung hindi, dinadagdagan din natin yung mga services. So, sa ating mga annex, business tax, pwede magbayad doon. At uh, ngayon naman po, pati RPT real property tax ay pwede na rin po doon. Nauna po nating pinatayo ang uh, Ayala, uh, Annex 1 sa Ayala the 30th. Ang sako po nito, yung Ortiga Center, San Antonio, Ugong, Capitolio, Bagong Ilog, hanggang Pineda. Yung Annex 2 naman po natin, ito po ay sa Robinson's Metro East. Mas kumbinyente, aircon, maayos parking, madaling puntahan. Kadikit pa nga yan ng uh, MRT. Ito naman po, ang sakop po niyan ay, siyempre De La Paz, nandun siya sa Barangay De La Paz, uh, Santa Lucia, Santolan, may isa pa, Manggahan, inilalapit natin ang serbisyo sa tao. At um, masaya rin po akong i-report sa inyo na maganda yung performance natin pagdating sa revenue generation. 2022, 13.3 billion ang collected po natin mula sa target na nasa 10 billion lang or 126% ang ating collection efficiency. Hindi po natin inasahan to. Congratulations sa mga income generating offices po natin, lalo na sa BPLD. At sa lahat ng efforts natin para sa streamlining, yung form na dati napakaraming form, dami mong kailangan lapitan, ginawa nating isang form na lang, lahat ng mga efforts natin para sa ating mga negosyante na yun naman talaga yung uh, bulto ng income ng Pasig City ay eh, galing sa business taxes. Kaya kailangan alagaan natin ang mga nagnenegosyo sa Pasig. Ano yung nagagawa natin sa ibang larangan? Dahil po yan sa mga nagnenegosyo at nagbabayad ng buwis sa lungsod ng Pasig. At uh, dahil po sa efforts natin, kinilala po tayo ng Philippine Chamber of Commerce or PCCI na most business friendly nung nakaraang taon. Yung category po niyan ay para sa highly urbanized cities. So basically lahat. Yung klima, nilunsad po natin, nagdi-digitize tayo ng mga records natin. Muli po, ito na yung mga bagay na hindi masyado exciting pag narinig natin. Hindi, hindi kayo mapapacheer pag narinig natin na Binubuo natin yung database, pinag-uusap-usap natin ng database, ang datos ng iba't-ibang opisina. We are breaking the silos of the different offices and departments of the local government. Yung uh, mga manual records natin, ilang daang libo po yan, sa assessor's office pa lang ay ini-encode natin, dinidigitize digitize natin para pwede rin siya ma-access ng ibang departamento na mas magiging maayos at madali ang uh, pagpaplano ng ating uh, mga opisina. Yan po yung klima na sa din po natin nung nakaraang buwan. Digitization, relocation of city records and documentations continue. Stronger monitoring, evaluation. Meron akong hinahanap na kalimutan yata natin. Pang-anim at uh, konti na lang po ito. Bayanihan sa pamahala. Nasaan po ulit ang mga CSOs natin? Gising pa po ba kayo? Mga CSOs, mga kasama, hindi ko po kayo marinig. Lakasan nyo naman po ng konti. Yung accreditation of CSOs, yung, tamang proseso, hanggang sa selection ng CSOs, eleksyon nila sa... Sila-sila, nagbobotohan para maging membro ng local special bodies natin. First time po yan ginawa noong 2019. Matagal nang nasa batas yan, pero first time nagawa noong 2019. Noong una, ilan lang yung sumali noong 2019. hindi pa natin masyado alam. Ano ba yan? Akala nung iba, kailangan magpa-accredit ako para makapagsulisit ako sa LGU. Pero ngayon, nakikita na po ng ating mga kasamang CSOs na gusto natin na kasama po natin sila. Gusto natin na miyembro sila. Hindi lang miyembro ng local special bodies, kundi kasama sila sa pagpaplano, kasama sila sa pag-implementa ng mga proyekto, pinakikinggan natin sila, sinasama natin sila sa ating pag Binubuksan natin ang mga pintuan ng ating pamahalaan para sa ordinaryong mamamayan sa pamagitan ng ating civil society organizations. Sa ngayon po, dati mga 100 plus lang sila, ngayon nasa 635 na ang CSOs na accredited ng ating Sanggunian Panlongsod. at functional po sila nung nakaraang city yung uh, pinasa pong resolusyon kanina bago po mai-submit yan sa sanggunian sa kanila muna yan dumadaan bawat piso ng budget natin sa kanila muna dumadaan bago sa sanggunian natin kaya napakalaki po ng role nila banggitin ko lang din po ano huwin ko na yung pagkakato. Okay lang naman siguro kay Coach Paul. Coach Paul, banggitin ko po. Meron tayong isang best practice na first din po ito sa, sa Pilipinas na isang pamahalaan ay meron pong academy ng mga CSOs. Ayaw natin kasi na, o oh basta binuksan natin ng pintuan, bahala na kailangan, e eh bago to sa atin lahat eh. Pati naman sa mga department heads, bago po ito. Hindi pa tayo ganun kasanay sa people's participation in governance. Kaya kailangan may capacity building din tayo. Meron tayo kasama ng DILG, ng RTU, at uh, ngayon pati ng PLP, CSO Academy of Pasig po. Institutionalization of Ugnayan sa Pasig, tuloy-tuloy na oplan kaayusan, hindi lang po para dun sa mga request na gawin, pero para mapulsuhan ng taong bayan at makita ang pangailangan on the ground community feedback na kuha po natin sa pag o -okay or o-plan kaayusan po natin. Pangpito, infrastrukturang tumutugon sa pangailangan ng pamayanan. Yung street lighting natin, ng LED street lights sa pangunan ng engineering departments, nakapagpailaw po tayo ng 117.3 kilometers of roads with white LED lights na nakakatulong sa ating peace and order. improvement of open spaces, parks, waterways, other critical areas, and people streets, environmentally critical, we reclaim natin ang mga open space, yung may bunga rainforest park, hindi lang po renaming ginawa natin dyan, kundi pinoprotekta na po, hindi na pwede bawasan ang rainforest natin. Dati nasa 8 hectares po yan, ngayon nasa 6.2 hectares na lang po, dahil nabawasan.